Yan, good afternoon. Tayo pa rin po ay live na live ngayon sa DepEd Tayo Alaminos SDO Laguna page. Yan, kanina pong tanghali or alauna ay nag-umpisa na po ang ating Section 3, ang ating DLP's Walkthrough per Learning Area. So, nandyan po yung grupo ng MAPE, ng Araling Panlipunan, Science, Edukasyon sa Pagpapakatao, Kindergarten at SPED. Nauna na natapos ang ESP Group, sinundan ito ng MAPE Group, ng Araling Panlipunan, ng Science Department at ng Kindergarten at SPED. Yan po. So ngayong naman pong hapon na ito, susundan yan ng ating Section 4 na tatalakayin sa atin ng isang magaling na guro mula sa Alaminos Elementary School, a Master Teacher 2, walang iba kundi si Ma'am Olivia M. Ova. Maraming salamat, Sir Eli. Magandang hapon po sa lahat. Ma'am, kayo po ngayon ang sa akin ay ating overview about lack and comprehensive sexuality education, the module overview. Handa ka na, ma'am? Handa na po. Good afternoon po sa lahat. Ang napa-assign po sa akin topic ay ang Comprehensive Sexuality Education Lesson Exemplar, CSE LEs. Next po. So, andito rin po yung outline na dapat na pumapasok or nakapalaw po dito sa topic na ito. Standards. Number 1 is standard on lesson preparation. 2, development process. 3, flow of instructions. And 4, sample lesson exemplar and WHLP or yung ating weekly home learning plans. Next po. Begin with the end in mind. Next. So, standards on lesson preparation. Ito po na may na-discuss na halos kanina, parang karagdagan lang po, pahapyaw itong aking gagawin. Number 1 po, the competency or competencies, including the code, shall be based on the curriculum guide of the learning area being taught. Pagagawa po natin ng competencies, lagi pong kasama yung code, na makukuha po natin sa ating curriculum guide at saka po kung anong learning area ang ating ituturo. Number 2, teacher's guide or yung TGs, learning materials developed by regional or division office and other materials from the learning resource portal shall be primarily utilized as learning resources. Other resources such as non-DepEd developed materials shall be used if deemed necessary, including ICTs. Next po. Number 3, activities shall be logically structured and developmentally appropriate. Kung gagawa po tayo ng activities, siyempre po dapat po suited kung anong bata yung ating tinuturuan. Sabi nga po, from kinder to grade 12. Number 4, the learner's varying characteristic including cognitive ability, learning styles, readiness level, multiple intelligences, culture, gender, and the different ways learner masters the content. Number 5, questions for learners shall be asked in logical manners. Kung gagawa po tayo ng questions sa ating lesson preparation, kailangan po yung magsisimula muna tayo sa madaling tanong, papahirap. Siyempre, congruent sa ating objectives or competencies. Number 6, application of concept and skills shall develop appreciation and valuing for student learning by bridging the lessons to real life situations. Next po. Number 7, prepare an assessment plan and describe in DO number 8, Series 2015.
embedded formative assessments shall be encouraged. Pagkagawa din natin po ng ating lessons, lagi po yung nagkakaroon ng formative assessment na sa pagkakaalam po nating lahat, yung po ay kung maaari yung 5 items lamang po. Number 8, abstractions and generalizations shall conclude the day's lesson. 9, session may be ended by raising questions, introducing quotations, showing of video clips which will make student reflect on their newly acquired knowledge skills. Yan naman po yung natakil na kanina sa ating by subject area na pinuntahan. Ano po? Next po. So, ito po ulit yung ating DepEd Order number 42, Series 2016, Policy Guidelines on Daily Lesson Preparation for the K-12 Basic Education Program. Next po. 51, we have the procedures. The procedures details the step and activities that teachers and learners will do during the lesson towards achievement of the lesson objectives. The procedures describes the learning experiences that learners will go through an understanding and mastering the lesson's content. Naka-highlight po dyan, teachers may utilize procedure that are generally recognized and accepted in their field of specialization. The procedure will also depend on the above-mentioned instructional strategies and method that a teacher will use to teach the lesson. Flexibility is encouraged in the implementation of the DLP's procedure. Changes in the procedures are allowed based on the time's constraints or when adjustment in teachings are needed to ensure learning understanding. Sa paggagawa po natin ng ating daily lesson, kailangan pong masusunod po natin yung steps sa paggagawa ng ating lesson plan. Next po. Development process. Development process, andyan po yung flow. Pataas po yan, nagsimula po sa development of comprehensive sexuality education lesson exemplar, kung paano nga po natin ma-integrate ang CSE sa ating lesson. Nandyan po ang refinement of DLPs, CSE, punta po sa field validation of DLP, CSE, then finalization of comprehensive sexuality education or lesson exemplar. Sabi nga po, hindi tayo pwedeng kubatha lamang. Kailangan po yung ating i-integrate na kuwan ay meron po tayong mga pinagbabatayan. Next po. Flow of instruction. Yan po. Flow of instruction, nasa gitna po yung illustrators. Sa dalawang tagiliran po yung writers, yung po sigurong gumawa niyang ating i-integrate na yan. Downward to language editors. Kailangan pong i-edit yung mga ginawa nila. Papunta po ulit sa writers. Writers, papunta po sa gitna, andyan yung ating LDAG, or yung tinatawag po nating Learning Delivery Assurance Group. Yung po yung mga nagbe-verify nung ating i-integrate na CSE. Papunta po sa, sabi nga, ang daming pinagkuhanan. Andyan po yung kailangan nating sundin. Papunta po sa, magkakaroon na po tayo ng hard and soft copy. Next po. Sample of lesson exemplar and WHLP. Sabi ko nga po, na-discuss na rin po ito kanina sa by subject area. DepEd Order number 42, Series 2016. Policy Guidelines on Daily Lesson Preparation for the K-12 Basic Educations. Next po.
Yan na rin po yun. Teachers may utilize procedures that are generally recognized and accepted in their field of specialization. Next. Parts of detailed lesson plan. Model experiential learning for A's. Sa Roman numeral 1 po, pumapasok po diyan yung ating learning competencies, yung pong ating objectives. Na sa pagkakaalam ko po, nating lahat, kailangan po ay laging meron po tayong 3 objectives. Papasok po diyan yung number 1 is affective, cognitive, and psychomotors. Learning competencies, yung po yung ating objectives. Roman numeral 2, content topic. So yan po yung nung una pong ginagamit, yung po yung subject matter kung tawagin. Number 3 is learning resources. What are the materials to be used? Pasok po dyan yung kailangan po hindi lagi mawawala yung ating code, kung anong number, grading na po yung ating itinuturo. Then, procedures. Letter A, yung ating motivation or priming. Letter B, activity. C, analysis. Abstraction and generalization. E, application. F, closure. 5, we have the reflection, and the Roman number 6 is remarks. Huwag po natin kalilimutan yung paglalagay po ng remarks dahil kailangan po alam natin kung ilan yung batang naka-reach or naka-intindi dun sa ating lesson na ginawa. Para po sa susunod na araw, mabibigyan po natin ng remediation yung mga batang hindi nakasunod sa hindi naka-reach sa ating objectives. Next po. San Pablo lang. Comprehensive sexuality education. Ito po yung sample na napabigay. Ang kwan po dito ay pang grade 11 or 12, quarter 2. What is the learning competencies? Express his or ways of showing attraction, love, and commitment. Ito pong subject ay ESP, PD 11 or 12, PR 2A 9.2. So yung pong code ay papasok po siya under the number learning competency. Then sa ilalim pa po nito yung objectives. So kita po natin, 3 po yung objectives na nakalagay dyan. Bakit po 3? Kasi po meron po tayong affective, cognitive, and psychomotor. Objective number 1, we have identify the rules for finding love and creating long-lasting, authentic relationship. Number 2, discuss the tips on how to keep healthy relationship. And number 3, explain the basic right in a relationship. So kita po natin yung integration ng ating CSE. Ito po ay ESP. Ano pong integration? Define key elements of sexual pleasure and responsibility. K4A2. Next po. Roman numeral 2, yung pong ating content, topic, or subject matter. Personal relationship. So, 3 rin po yan ang nakalagay dyan sa ating subject matter or sa ating topic. 10 rules for finding love and creating long-lasting, authentic relationship. Number 2, keeping healthy relationship. A, key element of sexual pleasure and responsibility. Number 3, basic rights in a relationship. Meron pong naka-note para po sa mga teacher. Topics 1 to 3 are intended for the second day of the week. Kasi po yung ginagawa natin ngayong lesson ay good for 1 week.
So may day 1, day 2 hanggang day 5. Na ang pagkakaalam ko pagdating ng Friday, yun po yung pinaka nagbibigay tayo ng test sa mga bata for the whole week na naituro natin. Number 3 is the learning resources. So yan po yung mga learning materials na gagamitin natin. Personal Development Reader 2016. Tsaka po yung kung ano yung gagamitin nating link. Nandyan din po, kailangan po ilalagay din po natin sa ating learning resources. Next po. So, procedure. So, ito po, depende na rin po sa ating topic, kung ano pong subject yung ating ituturo. Procedure, under letter A po, nandyan yung motivation. So, may naka-allotted pong minutes per topics na, sa motivation po, naglaan lang po ng kailangan po 5 minutes lang. Task 1, pick a pie. So, kita po natin sa larawan, the teachers will present 3 pictures, Annex A as follows. Picture A, we have a picture of a boy and a girl. Picture B, 2 boys. And picture C, we have the 2 girls. So, dyan po lang sa picture, makikita na natin yung pagkakaroon po ng pasok po yung relationship. Ano po? Next po. Letter A, the teacher will elicit answers among students based on the following questions. What can you say about the pictures? Doon po sa letter A. Letter B, at saka po sa letter C. Which picture shows attraction, love, and commitment? Then why? Can you differentiate attraction, love, and commitment? May note pa rin po ulit sa mga teachers. After eliciting answers from the student about the meaning of attraction, yung sabi natin nga ay yung attraction sa babae, na-attract sa lalaki, then yung both sexes, lalaki sa lalaki, at saka po yung babae sa babae. Kailangan po may introduce natin sa bata kung alin yung tamang attraction. Pero sa panahon po ngayon, hindi na, kasi tinatanggap na naman po natin yung pagkakaroon ng relationship na kapwa babae, babae sa babae, tsaka po yung lalaki sa kapwa lalaki. The expected response is attraction, love, and commitment. Then the teacher present the objectives of the day as follows. Identify the roles for finding love and creating long-lasting, authentic relationship. So ito po yung pinaka-objectives natin kanina rin. Discuss the tips on how to keep healthy relationship and explain the basic rights in a relationship. The teacher, after expressing the objectives, will proceed to the activity parts of the lessons. Next po. Then, letter B, activity. Medyo mahaba po yung oras na ibibigay natin sa paggagawa ng activities or pagpapasagot po sa ating activity. Task 2, group presentation. The teacher will form 4 groups from the class with varying number of members depending on the class size. A rapporteur will be assigned by each group. Sa amin po sa elementary, ayan po ay lagi na rin nating ginagamit, groupings po, pero medyo mababa po ang ating, kung ano, depende po sa grade na hawak natin. Dahil yan nga po ay high school na, grade 11, 12, so medyo mataas-taas na yung mga ipagagawa sa kanilang mga students. Each group will be given a specific topic for them to perform with 5 minutes preparation, activity above and attached in Annex B to be easily facilitate student tasks. Number 3, afterwards, each group rapporteur will be asked to present their output for 3 minutes only. So, nakalagay po dyan, gagawin ng group 1, we have human flashcards. Group 2, concept map.
Group 3, inverted dialogues. Group 4, group symbols. Pero sa amin po sa elementary, kapag nagagawa tayo, ang alam ko sa ESP, sa Filipino, medyo mababa po yung ginagawa natin. Yung pong paggawa halimbawa ng isang rap, paggawa ng isang dula-dulaan, paggawa ng isang tula. So yung po ay depende sa objectives na ating gagamitin at saka po depende po sa subject na ating ituturo. Note to the teachers again, after the presentation of output, ensure that the responses of each group are posted on the board. So ididikit po natin yung kanilang mga nagawa after po na makapag-report yung kanilang rapporteur. Rapporteur po ng bawat group, ipopost po yung kanilang mga ginawa po sa board. Clarification of concept will be conducted in the abstraction part. Bibigyan po yun ng paliwanag ni teacher after po na makapag-discuss yung lahat ng group. Next po. Then letter C, we have the analysis. 20 minutes din po. The teacher will elicit answers based on the following questions. How do you express or show attraction, love, and commitment to others? Can you cite instances that attraction is negatively expressed or communicated by the teenager? How do you accept rejection and dismissal from other person from whom you express your attraction? Ay sabi ko nga po, kahit tayo nakakaroon ng attraction sa kapwa babae or lalaki sa kapwa lalaki, pero hindi naman po sabihin nating mali yun dahil yun po ay parang tanggap na sa atin po sa ngayon. Ano po? If it is possible for someone not to be sexually attracted, yun na nga po. What about someone who has sexual, romantic, or emotional attraction towards people regardless of their sex or gender identity? 5. Which of the rules is very much essential to consider in finding love and creating long-lasting, authentic relationship? 6. How can you keep a healthy relationship? What other sexual responsibility could you consider on how you become responsible in a relationship? Why do you need to recognize basic rights in a relationship? Kailangan din po may ipapasok natin yung yung tamang pakikipagrelasyon sa kapwa ba sexes or sa others sexes. Next po. Then, note again, reiterate the difference on attraction, love, and commitment of person which varying sexes and same sex as presented in the pictures during the motivation part and the invented dialogue of the activity part in different part. So, dikita po natin hanggang sa analysis na tinatawag, hanggang sa clarification, yung pong topic na pumapasok ay kailangan pong laging congruent sa ating objectives. Lahat po ng ipapasok natin sa parte ng ating lesson plan ay magkakaugnay or congruent to each others. Clarify concept through the definitions. A is attractions, a quality or a feature that evokes interest, liking, or desire. Sabi na attract ka sa isang bagay, ano yung gusto mo, anong nagustuhan mo sa kanya. Letter B is love, a deep romantic or sexual attachment to someone. Tagalog, love is pagmamahal. The letter C is commitment, an engagement or obligation that restrict freedom of
action. According po sa dictionary 2019, that restricts freedom of negative expressions are so listed. Allow student to give sample. This could include or putting sabi nga, kailangan din nating matanong yung mga bata. Ano ba yung pagkaintindi ng bata sa word na attractive, sa word na love, sa word na commitment. Alam ko po sa high school ay very interesting ang topic kapag sa high school ka magtuturo. Pero sa elementary po, nakikita ko rin na kapag ang pinag-usapan na yung topic na sex or love, may mga bata na pong kinikilig. Kinakalbit na si katabi. Lagi nang may mga kuwang, uy, parang tinutudyo na yung kaklase kapag ang topic na pag-uusapan na ay dyan na sa love or dyan na po sa sex. Then, question number 3 is a social skill on how they would handle rejection or dismissal. Example is that they amenably accept rejection or dismissal and they continue good relationship with the people who rejected them. Kailangan po natin ding sabihin yung hindi natin kailangang i-reject yung isang tao kahit na tayo ay nagawa niya ng hindi maganda. Kailangan pa rin pong tanggapin natin kung ano siya, tulad po sa mga bata na tinuturuan natin. Hindi ko mo galing sila doon sa lugar na, yan naman batang iyan ay galing dyan nakatira sa tambakan. Kilala na po natin, doon pa lang po sa apelyido ng bata. At saka po sa lugar na pinanggalingan niya, na iyan po ay mahina. So, hindi po natin dapat gano'n. Kailangan po, tanggapin pa rin po natin kung ano siya at kung sino siya. Andyan po ang CSE integration, define key elements of sexual pleasure and responsibility. K4, A2. In answering question number 6, for integration purposes, the teachers highlight sexual pleasure, which is the relationship between two responsible people that experience sensation, explosion of feelings, and procreation for those who are physically, mentally, and psychologically prepared in a relationship of its consequences and sexual responsibility as part of healthy relationship. Next po. Then, note to the teacher, sexual pleasure. What is sexual pleasure? According to Abramson, sexual pleasure consists of those positively valued feelings induced by sexual stimuli. Notice that this conceptualization encompasses a broad range of sexual pleasures from the soothing sensation of sexual manage to the explosion of feelings, even if the capacity of sexual pleasure is innate. Medyo malabo. One might argue that pleasure is secondary to procreation or reproduction. Psychologically, pleasure drives the human desire for sex and also provides the foundation for auxiliary sexual functions such as emotional bonding. In some, the evidences suggest that the pleasurable and proactive aspects of human sexuality are conceptually, automatically, and psychologically instinct. So, saan po kinuha yan? Nandiyan po yung link na pinagkuhanan ng meaning ng sexual pleasure. Then, what is sexual responsibility? Sexual responsibility means making informed decision and safer sex choices, including abstinence. Being sexual responsible involved. So, yan po yung na-discuss na rin po kanina
So letter A is abstinence, safe sex. Letter C is contraceptions. D, respecting your partners. E, having open communication about all forms of sexual activity. And letter F, taking precautions against sexuality transmitted infection, yung STIs, HIV, and unplanned pregnancy. Kailangan po may impose din natin sa mga bata kung bakit nagkakaroon ng early pregnancy. Doon po sa diniscuss ni Ma'am Ronette kanina na kailangan nga po ay paparami yung nakakaroon na hindi nakakapagpatuloy ng pag-aaral. Bakit po? Dahil po sa maagang pagbubuntis ng mga babae. So yan po ay na-encounter na rin namin dahil grade 6 po yung hawak ko. Meron pong batang hindi rin nakatatapos ng grade 6. Sabi namin, bakit po? So malaman namin, yung bata po ay medyo overage na. So kaya po pala hindi pumapasok ay nabubuntis na rin po ng maaga. So kailangan din po nating isink sa isip ng mga bata na hindi dapat maging aggressive sa mga bagay na ganyan. So kailangan po may tuturo natin sa kanila kung ano yung mga dapat nilang gawin. Dahil kung sa bahay po wala yung hindi po masyadong nagaguide ng magulang. As a teacher po, tayo po yung mag-i-impose. Tayo po yung magtuturo sa kanila kung ano yung mga dapat gawin nila, dapat gawin at saka hindi dapat gawin para po makatuloy sila ng kanilang pag-aaral. Ano po? Next po. Then, letter D, the abstractions, yung po, nagbigay din po ng 10 minutes. The teacher will present the following in PowerPoint and the text in bold must be highlighted during the abstraction. Letter A, what are the rules for finding love and long-lasting authentic relationship? Nandiyan po yung 10 rules for finding love and creating long-lasting authentic relationship. Number 1, you must love yourself first. So yung po, ikuha natin sa ating mga bata. Bago ka magmahal ng iba, kailangan munang mahalin mo muna yung iyong sarili. Dahil walang magmamahal sa iyo, dapat ay ikaw muna bago ka magmahal ng iba. Ano po? Next, number 2, partnering is a choice. Must nurture the relationship for it to thrive. Kailangan pumili ka ng maayos kung sino ba yung iyong gustong maging kapareha pagdating ng panahon. Ano po? Dahil alam ko sa mga edad ng ating mga bata nga high school, yan po yung mga teenager age, parang medyo mapusok. Bigla silang hindi nila iniisip, basta sila pasok sa isang relationship na hindi pa naman yun yung tunay na relationship. Kaya po, yan, nagkakaroon na nga po ng early pregnancy. Kailangan po yung maikuha natin na that's only crush or puppy love. Hindi pa yan yung tunay na pagmamahal. Ano po? Hindi pa yan yung long-lasting relationship. Number 3, creating love is a process. Unang pag-ibig, sabi nga, may kasunod pa yan. So kailangan ay kung sa ay easy lang, wag kang magpapaka-totoo para hindi masira yung kung ano man yung pangarap mo. Parang pa-easy lang, lilipas din yan. Next, number 4 is relationship provide opportunities to grow. Kailangan yung isang relationship ay laging mag-grow. 5 is communication is essential. Next, negotiation will be required. Kung hindi laging pag-uusapan kung ano man yung kaunting problema, wag nang palakihin pa. Kailangan lagi ng pag-uusapan. Your relationship will be challenged by change. Yes, challenged by change. You must nurture the relationship for it to thrive. 9, renewal is the key to
longevity, renewal. Number 10, last, you will forget all this the moment you fall in love. Sabi nga po, kapag pumasok sa kahit sino man yung pag-ibig ay kakalimutan ang lahat. So, kailangan din po nating i-abolish or alsin sa isipan ng mga bata dahil bata pa sila, marami pa silang may experience pagdating diyan sa relationship. Next po. Next, letter B, how can you keep a healthy relationship? What is keeping healthy relationship? Good relationships are fun and make you feel good about yourself. So, kailangan nga po, sarili muna natin yung ating pagtutuunan. Mahalin mo muna yung sarili mo bago ka magkaroon ng karelasyon. All relationships should be based on respect, yes, and honesty. And this is especially important when you decide to date someone. Kailangan po andyan yung respeto at pagiging tapat po sa isa't isa sa iyong karelasyon. Next. In a healthy relationship, both partners are treated with kindness and respect. Kailangan po irerespeto mo yung iyong partner. Ganon din po siya sa iyo. Next are honest with each other. So, tapat kayo sa isa't isa. Walang lihiman. Tulad din po yan sa pagkakaroon ng kaibigan. Kailangan kaibigan mo siya sa hirap man or sa ginhawa. Takes the interest in things that are important to each others. Kung hindi mo man gusto yung gusto niya, so pilitin mo. Sige na nga, dahil itong gusto mo, ito na rin yung gusto ko. Para lamang mag-grow yung inyong relationship. Next is respect one another's emotional, physical, and sexual limits. Can speak honestly about their feelings. Kung ano yung may nakita kang hindi maganda sa kanya, so ipaliwanag, kailangan sabihin mo para po mabago or mapalitan niya ng tama yung gawain yun. Ganun din naman siya sa iyo, kailangan sabihin mo sa kanya, malaman niya kung ano yung ayaw mo at kung ano yung gusto mo. Highlights sexual pleasure which include the feelings when you see, talk, and socialize with the persons you are attracted with, and sensation, explosions of feelings, and procreation for those who are physically, mentally, and psychologically prepared in a relationship and its consequences, and sexual responsibility as part of healthy relationship. Next po. Sexual pleasure. According to, pwede pong palakihin ng kaunti at malabo na ang mata ng lola. According to Abramson, sexual pleasure consists of those positively valued feelings induced by sexual stimuli. Notice that this conceptualization comprises a broad range of sexual pleasure from the soothing sensations of sexual message to the explosions of feelings. Parang na-discuss na rin po ito kanina. Yan po yung sexual responsibilities, abstinence, safe sex, contraceptions, respecting your partners, and taking precautions against sexual transmitted infection, STIs, HIV, and unplanned pregnancy. Then letter C, what are the basic rights in a relationship? Basic rights in a relationship. The first one is the right to emotional support. Next, the right to be heard by the other to respond. The right to have your own point of view, even if there differs from your partners. The right to have your feelings and experience acknowledged as real. The right to live free from accusation and blame.
the right to live free from criticism and judgment, the right to live free from emotional and physical threat, the right to live free from angry outbursts and reigns, the right to be respectfully asked rather than ordered. Kailangan po tayong magkaroon ng right para po mapalago natin yung ating relationship. Hindi lang po pwedeng sunod na lang tayo ng sunod sa ating partner. Kailangan din po ng mga sa isang relasyon po kailangan po yung give and take para po maging mag-grow or magtagal yung isang relasyon. Next po. Then letter E, we have the application. 5 minutes. Task 3. So nakikita ko po itong task na ganito doon po sa ating WHLP. May model or healthy and responsible relationship. Number 1, the teacher will ask the student to write about the model of healthy and responsible relationship such as their parents or grandparents. Kaya po nating magpagawa sa ating mga estudyante. May model or healthy and responsible relationship. Magiging model ng ating student ay yung kanilang parents or yung kanilang grandparents. 2, the teacher will tell the student to write a paragraph on how the student, parents, or grandparents express love, attraction, and commitment in a responsible manner. Paano ba pinakikita ng ating parents or ng ating grandparents yung kanilang pagmamahal at saka yung commitment? Kayang-kaya pong gawin niya ng ating mga bata, lalo na po sa high school. From what they see from their parents or grandparents, each student is expected to answer the questions in terms of attraction, love, and commitment. Why is responsibility very important than pleasure? Responsibility, yung po yung paano naging responsable ang parents nyo sa inyo or yung inyong grandparents. So, maikukan po natin, alam ko kayang gawin ng bata ang yung ganang mga task. Depende po sa kanilang samahan sa bahay. Dahil meron pong karamihan po sa ating mga bata ay nagmula po sa broken family. So, doon po kaya din nating i-one-on-one na pwede rin pong interviewin natin yung bata. Bakit ka hindi nakagawa ng task na ito? Hindi niya kayang gumawa dahil wala po siyang naging model dahil yung kanilang pamilyang pinagmulan ay magulong pamilya. Student who are not living from their parents or grandparents, yan na nga po, may answer the question based on their relatives who are married couple. Hindi nila kayang magawa ng isang task dahil wala silang model na masusundan or magsising sa kanilang isipan na ganito ang pamilya namin. Kaya mahirap nating pilitin na makagawa yung mga bata. So yun po ay sa pag-intindi na po nating mga teachers. Next, the teacher will use the rubric to assess student outputs as indicated in Annex C. Yan po yung pumapasok kailangan sa ating applications. Then letter F, we have the closure. The teacher will ask student to read the statement and to give a short feedback about the meaning. You are not required to set yourself on fire to keep others warm. Next po. So, punta po tayo sa sample po ng ating, yung pong nauna ay sa lesson, sample po yon ng lesson preparation plan. Ito naman po ay Weekly Home Learning Plans or WHLP. So, ito po ay ginagamit natin sa panahon ngayon ng ating pandemic.
So, para pong weekly, kaya po ito po yung ginagawa natin mula sa loob po ng isang linggo. Day 1, day 2 hanggang day 5. So, day and time, yung po pumapasok sa unang column. Learning area, personality development. Next is learning competencies. Pasok po diyan yung MELTS, kung anong week na po kung anong week po, at saka po kung ano yung lesson. Discuss the understanding of mental health and psychological well-being to identify ways to cope with stress during adolescence. Ayun po, ito po ay sa edukasyon sa pagpapakatao or ESP. Sample din po ito ng second lesson sa secondary. What is the learning task? Motivation, we have the task 1. What causes you lose your cool? Do the following. Determine what causes you to lose their cool by completing the activity below. Write your answer in your journals. So tayo po, kami sa elementary, depende din po sa subject na itinuturo natin ang ating pong ginagawang weekly plan. Pero kami po, medyo mahaba, nandun na po yung 8 subjects na itinuturo namin for the whole week. Nakalagay na po sa weekly plan. Kung nandyan na po yung English, sumunod po yung subject na Filipino, and so on po. Kaya lang po, dapat po hindi mawawala yung code kung ano pong quarter na or kung ano pong week yung ating itinuturo. Mode of delivery. The activities will be done in modular distance learning modality. Sa amin po sa elementary sa Central, halos lahat po ay modular distance learning modality ang ginagamit. Meron lang po kaming dalawang online. Isa pong sa grade 2 at saka po isa pong grade 3. Sila po yung dadalawa po ang gumagamit ng online learning modality. Next po. So, pasok po diyan. Kailangan po hindi mawawala ulit yung ating CSE integration. What is CSE integration? Resisting peer pressure, that is communicating, negotiating, decision making. S2, A2. So, sa kabilang dulo po, parang checklist na yan, rest home, no date, dance. So, basta kailangan po ma-integrate natin yung ating comprehensive sexuality education. Next po. Day 1 pa rin, Monday. Question. What makes you stress or lose your cool based on the example? Alam ko po naman na dahil tayo po ay papasok na ng third quarter, parang hindi na tayo hirap magawa ng ating weekly home learning plan sa elementary. Gayon din po ang ating secondary. So, ang atin lang pong kailangang hindi mawawala sa susunod na nating paggagawa, yung pong pag-integrate ng ating CSE. Next po. Andyan pa rin po yung analysis. What was in your mind while doing the activity? Kailangan po makakasagot din yan yung mga bata. Then letter D, kung ano naman po yung nasa lesson na exemplar, lesson plan, yun din po yung pumapasok diyan sa ating WHLP. Yung pong steps ng lesson plan, yun din po ang kailangang naandyan. Is abstraction. So yung pong bago natin ngayon, yung pong ating lesson exemplar na idea. Yung po yung ating dapat sundin ngayon, yung ating sa pivot natin na lesson exemplar na idea. Discuss the following information. How can a teenager you resist peer
pressures. Pinapakita lang po diyan yung paggagawa ulit po step by step ng ating weekly home learning plan. Next po. Then, second day pa lang po yan, yung Tuesday. What is the learning competencies? Identify sources of their stress and illustrate the effect of stress on their system. ESP pa din po kasi yung unang araw ESP. PD 11, 12, CS, IF 5.2. What is the activity? Take a look at the warning signs of stress listed below. Write down in your journal all of the warning signs that apply to you. Physical, which is headache, stomach aches. Next po. Quality instruction is based on quality lesson preparation. Ito lang po, paalala ko mga moms, mga sirs, dahil ako po medyo matagal na sa larangan ng pagtuturo, ang hindi po nawawala sa akin, yung wag na wag kang papasok na wala kang lesson plan. Dahil lesson plan po yung pinaka-biblia nating mga guro. Dahil kapag ikaw ay sabi nga po, every day is a visiting day, baka matsempohan ka ni principal, biglang nag-check ng lesson plan, wala ka, or either yung mga supervisors natin. Ay pag nahulihan ka na wala kang lesson plan, ay iba na ang dating. Kaya po ang sabi, kung wala kang lesson plan, mas okay lang na wag ka nang pumasok. Kaya ang aking pong paalala sa lahat, laging ready ang ating lesson plan. Kailangang araw-araw ay meron tayo. Dahil kapag nahulihan kang wala, ay iba na pong usapan yon. Next po. Ay, wala na po. So, thank you po dahil yan pong, dyan na po nagtatapos. Sa totoo lang po, yan pong slides na yan ay hindi ko po nabasa. Ngayon ko lang po nakita. Maraming salamat po and thank you. Yan. Thank you so much, Ma'am Olivia Oba, para sa pagtalakay ng ating overview about the comprehensive sexuality education. So, tinalakay ni Ma'am din ang mga kung paano natin siya gagawin sa lesson exemplar o para sa ating DLP, gayon din sa ating weekly home learning plan. Basahin ko muna ang mga komento ng ating mga kasamahang guro na nanonood ngayon. Ayan. Puro thank you, Ma'am Olive, for sharing. Thank you, Ma'am. Nawala yung kaninang nababasa ko. Ayan. So, ayan, sabi nila Ma'am Janinia, maraming kabataan na nag-aasawa kaagad. Sabi ni Sir Jerome, ang swerte nyo po, eto po, the Philippines is the poorest area ng bansa. Ang pinakamabilis dumami ang populasyon. Ayan, meron siyang komento about the right one. Sapagkat yun ay binigkas din ni Ma'am, o binanggit din ni Ma'am kanina sa kanyang lecture o sa kanyang discussion. Magbibigay na po, nagpaalala lang po sa ating mga kasamahan na wag pong kalimutan attendance para ngayong hapon pong ito, para po meron tayo ng certificate bukas sa ating awarding po. Ano po. And yung mga pinasagutan po nating pre-test and mamaya po ibibigay namin ang para sa post-test po. Okay po. Ngayon po naman puntong ito, tayo naman po ay bibigyan ng wrap-up and clearinghouse ng ating kasamahang principal mula sa San Agustin Elementary School, ang walang iba, ang napakasipag na principal, Ma'am Maylene C. Angeles. So, hello sir. Good afternoon po sa lahat. So, thank you to Sir Nolan sa pag-inform sa akin. So, actually,
nabigla ako kasi hindi ko alam na, hindi ko nabasa na nakasama pala ako sa ako pala dito sa wrap-up day or sa clearing house. Ano po? So, muli, good afternoon po sa lahat. Good afternoon, Sir Ellie. So, for our day 1, ano po? So, nag-start tayo ng 8:30 to 9 sa expectations check and pre-test. Si Sir Eliser D. Ramos ng Beneventura, Panjalan. And then for session 1, so diniscuss po ito ni Ma'am Lucy Pagalanan about overview of CSE, the rationale, legal basis, and policy guidelines. Ano po? So from Ma'am Lucy, ang natandaan ko doon, yung sa bibigyan niyo yung pagkakaiba ng basta sa sexuality education. Ano po? So for our training, so about comprehensive sexuality education. So kumbaga ipinaliwanag niya dito ng ang kahalagahan ng sexuality education, especially sa panahon po ito. Ano po? So yung nabanggit niya doon, yung sa kanyang discussion about the Republic Act number 10354, ito yung Responsible Parenthood and Reproduction Health Law of 2012. Ano po? So isa yun sa kanya na-discuss. And then also yung Executive Order number 12 series of 2017. And ang nabigyan pansin ko dito, yung mga sa role of teachers. Ano po? So ano ba yung role of teacher dito sa ating CSE na to? Kasi sa ating, kumbaga, as a teacher, sila yung pinaka-main implementers of the CSC curriculum. Then the role of health providers, provide additional information and counseling referral to other service. And role of parents or guardians and families, increase parent to child communication about sexuality, promotion of safety, and being of children or youth. So, na-explain niya dito na kailangan talaga na alam ng ating mga anak, ng ating sa mga batang edad pa lang nila, alam na nila na yung nasabi ni ma'am na sa mga simpleng hawak, yung ganyan, mga kumbaga pa-touch, mga touching, ganon. So, na-explain niya na kailangan na ang kumbaga ay ma-inform ang ating mga eskwela. So, ito ay mangyayari sa pamamagitan ng ating mga guro. So, mga guro po ang magiging daan upang ito ay maiparating. Ano po? And then sa session 2 po naman, ito po ay diniscuss po ni Ma'am Elita Garcia at itinuloy po ni Ma'am Ronette Bundad. So, the CSE curriculum standards for Filipino learners and entry points of CSE standards for the K-12 MELCs. So, na-explain dito po ng maayos ni Ma'am Baby. Nagkataon nga lang na nawala siya ng signal. And then, na-explain din po ng maayos ni Ma'am Ronette Bundad at tungkol dito. So, ang natandaan ko dito, yun nga kapag sa batang edad, wag yung sabihin lagi na, sabihin natin yung talagang pangalan ng part ng body, hindi yung flower, parang ganon. Ano po? Ano ba yung isa? Flower at saka yung, basta may sa dalawa na bird, yan. So, dapat sa batang edad pa lang ay talagang alam na ng ating mga anak ang kanilang dapat na kumbaga ay dapat gawin. Ano po? And then for session 3 po naman, ayun naman yung kaninang 1 o'clock to 3, na diniscuss po dito ng bawat subject area, ang MAPE, Science, AP, and ESP, yung DLP walkthrough and CSE primer for parents and guardians ng K to 6. Ano po? And then, for session 4, ito naman, yung babago lang itong na-discuss ni Ma'am Olive Oba, mahusay din ang kanyang pagkaka-discuss dito. Overview of LAC CSE Module Overview, Module Walkthrough. So, kung tayo ay, kumbaga kung tayo ay nakinig na mabuti, malalaman natin mula doon sa flow, paano natin gagawin sa bawat part.
then yung sa module work through, ano. So, ayun yung mga diniscuss ng ating mga facilitators for today, session 1 to session 4. Ano po? So, from 8 o'clock, nag-start na tayo. So, ang ano ko doon, from our participants, ano yung biggest takeaway na natutunan nyo from this seminar, from this workshop? Meron po ba kayong mga takeaway? So, kung may mga takeaway po kayo, pwede nyo pong, di ba meron po tayong chat box, pwede po kayong maglagay doon ng mga takeaway sa ating seminar, and then para po mabasa po ni Sir Eli kung ano po yun. Ano po? So, open po ang ating chat box. Andiyan po si Sir Eli para Thank you, po ma'am. basahin ano po yung mga takeaway nyo. Yan. Type po natin sa ating comment box kung ano po ang ating mga takeaway sa session natin kanina sa DLP and Lesson Exemplar Walkthrough for Learning area po. Yan. Titingnan natin kung nakinig po talaga kayo kanina. Okay, so siguro unahin ko ang aking science group. Ano? Yan. So, para at least malaman ko kung yung bang oras nila na ay may natutunan ba sila sa tatlong pasi kanina. Go. Science group, nasaan na kayo? Meron ba kayong natutunan? Ano yung mga mahalagang natutunan niyo po? Baka din po may mga questions sila o clarification sa ating mga pinagtatalakay o ibinigay na kaalaman. Ngayong araw na ito ay pwede po natin erase na po ang ating mga katanungan ngayon. Parang nababasa ko lamang po dito ma'am ngayon ay mga pagbati ng good afternoon. Congratulations ma'am. Ayun pa lamang po ang nakikita kong comment. Mukhang tahimik na ang ating mga kasamaang guro. Okay, so hindi pwedeng mawala sir, nag-iisipan sila ng kanilang isasagot. Ano? So, hintayin lang natin. Ano po? At nagtatype na po siguro yung mga yan ng kanilang mga natutunan sa araw na ito. Sige, tingnan natin po. Meron bang ayan na. Ayun. Sabi ni Ma'am Bella Sanchez, congratulations o congrats Ma'am Olive, magpantay Oba. Well said and well done. Yan. Partida, yan ay kababasa lamang ni Ma'am Olive. Mag-comment na po tayo. Ilagay na po natin ang ating mga kasagutan sa hinihingi ni Ma'am na kasagutan mula sa kung ano ang inyong siguro sir, kahit mga 5 lang, makapagbigay lang sila ng, yung kumbaga, yung kanilang pinaka-biggest takeaway from this training. Sabi ni Ma'am Crizel Breeze, ESP po dapat po nating ituro sa mga bata ang tamang tawag talaga sa pribadong parte ng katawan ng bata, Pepe at Titi. Sabi ni Ma'am Mau Tolentino ng Alaminos Integrated National High School, malaki po ang ating responsibilidad sa pagtuturo ng comprehensive sexuality education. Tunay. At mula sa aming kasamahang guro mula sa Buenaventura Evangeline Memorial Integrated National High School, sabi ni Ma'am AC, mahalaga pong walang mali siya ang nagtuturo ng comprehensive sexuality education at bukas din ang pag-iisip para maihatid sa mga mag-aaral ang kahalagahan ng pagkatuto ng topic na ito. Tunay po yan, ma'am. Sabi naman ni Ma'am Bella Sanchez, the sex should be treated and included po. Yan. Kaya pala ma'am, ang tagal nilang mag-comment, ang haba ng kanilang mag-comment. Opo. Sabi po ni Sir Joffer Bernal, sa akin po ang importance po ng pagsasabi ng right term regarding sa mga parts of our body, much better to teach them na walang masamang pagsasabi ng right term sa STT at Pepe. Basic man sa ating lahat, pero sa amin po kasi sa special education, nasa SPED si Sir, which is somehow prone po sa mga sexual abuse, since karamihan po sa kanila ay madaling mauto ng ibang tao.
Kaya napakahalaga po nito. Tunay po yan, sir. Thank you po. Yan, kay Ma'am Arlene Abisilia. Abisilia ng Alaminos Integrated National High School. Teachers and parents are responsible in educating our learners about sexuality, especially on how to protect themselves from abuse and exploitation. Napakaganda po ng webinar na ito. Awareness na dapat ituro sa mga bata para mapahalagahan nila ang kanilang sexuality. Yan tunay po yan kasi tayo ay nasa pandemya at yan gusto ng platform ng mga expert na mas tataas ngayon ang bilang ng mga naabusong bata. Ano po? Mahalaga yan para maproteksyon na nila ang kanilang sarili. Ayon kay Ma'am Glenda Villanueva, let us teach our children the right terminologies to avoid confusion among our learners. Meron pa po ba? Ayan, kay Ma'am Janina K. Dalaya Mila. Kailangan nating ituro sa mga bata ang tamang paraan ng sexuality education upang maiwasan ang pagkaliti o mailayo o maproteksyonan din sila mula sa mga mapang-abuso at ma-apply din nila ito sa pang-araw-araw na buhay. Meron pa po ba, Ma'am Rose? From Sir Jerome Bautista, we need to implement comprehensive sexuality education without bias and with the objective to promote equality. Ayan yung sinasabi ng gender equality natin na akamarin ngayon na pinagdiriwang natin ang Women's Month. Ayon kay Sir Daniel Esturas, meron din po bang sariling module ang CSE just like other subject? Ay, ito question na po, ma'am. Ayan po ang i-raise na tanong ng ating mga kasamahan. Kung meron daw po module comprehensive sexuality. So, bali, ma'am, sir, dun sa binigay sa amin ng aming sa science, sa yung hawak ko, meron kami parang module lang na, kumbaga ay, na doon sa kanilang ginawa, at pero hindi complete. Hindi complete pa kasi yung mga subject, kumbaga yung mga topics, may mga topics lang na meron. Pero so far, sa mayon lahat, wala pa po. Sa science po yun. Thank you po. Ang alam din po namin ay meron po siyang particular topic kung saan pwede mo siyang gamitin na doon. Katulad ng, yung may mga magdadebo natin bukas, meron na talaga binigyan sila ng kopya para kung saan, ano yung may topic na merong about sexuality at paano nila ito i-integrate dun sa subject nila itong comprehensive sexuality education. Po. From Ma'am Connie C. Mercado, para mas maprotektahan natin ang kabataan, mas makabubuting habang sila ay imulat sa tamang terminolohiya ng mga pribadong parte ng kanilang katawan. Yes, tama po yan. Awareness sila, bata pa lang kung ano yung bahagi ng kanilang katawan. At magsisimula ito sa tahanan at ito ay itatama rin ng guro pagdating nila sa paaralan. From Ma'am Melody C. Villanueva, as a parent and as a teacher, dapat na magkatuwang ang mga magulang at guro sa pagtuturo ng tamang katawagan sa mga body parts and po. Madami-dami po ito. Hindi, Brillante Chavez. Sana tama po ang aking bigkas ng pangalan, Ma'am Heidi, kung ano man po. Sex education should be taught at home first. As a teachers, mahalaga po ang may guiding. Pwedeng sa kamustahan o kumustahan tayo, mai-share po sa mga bata ang direktang salita, but sinasaalang-alang pa din ang respeto dito. Yan. Parang ngayong modular, di ba po, kailangan meron tayong ugnayan pa rin sa mga magulang. So, igagay din natin sila. Lalo na ngayon pandemya na sila ang teacher sa nakasama ng bata sa bahay. Ito po, ma'am, mula kay Yam Revamonte. Comprehensive sexuality education has positive effects. Kasama na po dito ang increasing kids knowledge
And nai-improve po ang attitude related to sexual and reproductive health and behavior. Yan. Mukhang marami talaga natutunan sila ngayong araw na ito pagkamat nagkameron tayo ng mga technical problem kaninang umaga. Mula kay Ma'am Nelisa R. Jonglay, as a teacher, we have to promote gender equality, protect the right of the young learners. Ayan ang gusto ng CSE, ng Department of Education, na ma-promote ang gender equality. Ayan, from Ma'am Lovell D. Diaz, maganda at mahalaga ang usaping ito. Tunay nga katuwang natin ang mga guro, ang mga magulang, kung kaya't mainam kung ang mismong mga magulang ang ma-orient din sa usaping ito sapagkat sila ang laging nakakasama ng ating mga mag-aaral. Ayan, kaya doon na binanggit ni Ma'am Lucy kanina at ng mga kasama natin facilitator, meron tayong coordination dapat na mangyayari mula sa mga magulang kasi i-orient natin talaga sila. Naalala ko yun sa PSL natin, sinamaylin din pa ang kasama namin po sa PSL o Personal Safety Lesson. Magkakameroon ng orientation sa mga magulang. Kasi hindi tayo agad sasabak ng turo o diretsong ganito. Kailangan no-orient natin sila. At baka tayo din po ay ma-quote or masabihan na puro kabastusan ang tinuturo ng mga teacher na ito sa mga batang ito. Hindi kasi natin maiwasan ng ganong kaisipan sa ating mga kasamahang, sa mga magulang na ating pinaglilingkuran. Kaya kailangan ay i-inform o i-orient muna sila. Thank you, Ma'am Lovell. From Sir J. Portion Kula, comprehensive sexuality education helps to improve all children and young people to develop a positive body image and manage important transitions such as puberty. Yan. So nagkakameron talaga ng pagbubuhas ng isipan ng ating mga learners, lalo na in terms of na sila ay dumadaan na sa puberty or nagde-develop na yung kanilang physical na katangian. Ano po? Meron pa ba, Ma'am Rose? Ayan po. Si Sir Bato, Perry Chris Quaterno. Sexuality education ay nagkaroon ng malaking impact sa mga guro, lalo na sa ating mga pupils. Lagi po natin sinasaalang ang edad pa din ng ating mga bata o pupils, lalo na po sa aming sa special education learners. Ayan. Medyo ang mahirap talagang part ay sa mga bata po kasi ay dito yung kailangan maging sensitive ka pa rin. But kailangan nandun pa rin yung hangarin mo na i-inform sila ng tamang terminolohiya. Pero unlike kasi sa high school di ba, madali-dali kasi open sila. Ayun, makukuha mo agad ang attention. Alam mo, tunay at aminin natin na kapag itong pinag-usapan, buhay na buhay ang klase na mga, lalo na pagka higher grade. Pero sa mga bata, kailangan tayo ay hinay-hinay at kailangan ng tamang gabay. Po. Ayon kay Doris Failon, Ma'am Maylin, ang sabi po niya, mahalaga po na maituro ito ng maayos at walang malisya ng mga magulang sa bahay upang sa bahay pa lamang upang hindi magulat ang bata sa paaralan kapag pinag-aaralan at itinuturo ng guro. I remember kasi ito talagang lagi po namin na-experience sa AP, sa high school. Talagang binabanggit namin ang term. Kapag ako nagkaklase na, pag may tumawa, bawal tumawa. Kailangan lumabas ang tatawa sapagkat ikaw bilang guro, hindi ka nagtapakita dapat ng pag-aalinlangan sa mga binibigay mong mga salita. Ano po? So, I have learned how to integrate the sexuality education in our lesson, especially in science subject, which really need of our pupils nowadays. Ayon kay Ma'am Jovi Tolentino. Meron pa ba, Ma'am Rose? Baka po meron silang mga katanungan. Nabasa na po natin ang karamihan sa kanilang mga
natutunan or takeaways ngayong araw na ito, no ma'am? Ayan. Ma'am, naka-off at ang mic niyo pa. Okay, so thank you po, Sir Eddie. Thank you po sa ating mga kasamahang guro na nagbigay ng kanilang mga takeaways. Ano po? So, ibig sabihin po na talagang marami pong natutunan ng ating mga kasamahang guro. At mula po dito sa ating mga natutunan sa ating Day 1 na webinar, so ang challenge po natin sa ngalan po ng aking mga kasamahan team leader, ay sana po ating mai-apply sa ating pagtuturo ang lahat ng ating mga natutunan sa seminar na ito at maibahagi sa ating mga mag-aaral. Ano po? Pero sabi nga po ni Sir Eli kanina, mas maganda po na before natin ibahagi sa mga bata ay ma-orient muna natin ang ating mga parents sapagkat maganda na mas alam nila. Ano po? Kumbaga mas maliwanag sa kanila kung ano ba ang kahalagahan ng comprehensive sexuality education sa ating mga mag-aaral. Ano po? So, sa ngalan po ng aking mga kasamahan, kami po ay nagpapasalamat. Salamat po sa ating mga participants sa pagbibigay po ng oras sa seminar na to, sa ating magagaling na mga facilitators. So, salamat po. At bago po tayo magtapos, reminders lang po para po sa ating pre-test. So, meron po tayong pre-test. So, ang post-test po ba ay ngayon na din or bukas na or ngayon day 1 ay may post-test po, Sir Eddie? Bukas daw po, ma'am, na ibibigay po ang post-test. Okay po. So, ayun. So, ayun lang po yung ating reminder for today. So, yung mga pre-test and attendance po, yung hindi pa nakaka-attendance. So, muli po, maraming salamat po sa lahat. At bago po ako magtapos, pakinggan po natin ito, yung sabi ni Confucius na, what I hear, I forget. What I see, I may remember. What I do, I understand. So sana po mula po sa ating Day 1 seminar ay malaki po ang maitulong at natutunan natin sa araw na ito. Maraming salamat po at muli magandang hapon po sa ating lahat. Thank you po. Announcement lamang po para sa ating lahat para sa gagawin natin po bukas na Day 2 ng district training na ito ng Comprehensive Sexuality Education. Bukas po ng umaga ay didiscuss ni Ma'am Edin Levantino ang Session 5 about psychosocial support for learners and teachers. Kasi po ay for sure pag na-discuss natin itong Comprehensive Sexuality Education na ito, meron po sa ating mga bata ang mag-o-open or lalapit po sa atin. So kailangan po magkameron ng psychosocial supports po. And after that session po, ay magkakameron na po tayo ng demonstration teaching po per learning area. So muli po tayo babalik sa link na ibinigay sa atin kanina doon sa walkthrough po yun. Magkakameron po tayo ng observation regarding about the integration of comprehensive sexuality education in different learning areas. So, via StreamYard pa rin po tayo dahil ito pa rin pang gagamitin natin po bukas na umaga. May announcement pa po, ma'am? Ma'am and sir? Ayan, ang wala na po, clear na po. 8 o'clock po tayo ng bukas ng umaga hanggang 5 p.m. po. So, muli, samahan niyo po kami hanggang sa matapos at maibahagi natin kung kaalaman na ito sa ating mga estudyante para po sa bata at para sa handang isip, handa. Maraming salamat.